Akin na to? Ah! Wala na may cellphone. May pag ako nagpalit ng speakers na, nakapalitan noon ko. Sarap lang. Hindi, kasi may cellphone ako na ano, dapat yung pala yung ano ko. Pero ito is a gift talaga. Maraming salamat. So ngayon, City and Bodega. So mamimili na ng pang paraffol. Ayan, dito tingin tayo ng mga iba mga ipamimigay. Ayan. Disrupt Brita. Sa sulod o sa gawas. Bakit ba? Lagi hindi talaga. Hindi ba mas makakita ka? Pwede lang yan eh. Pila man na. Pila mo? Ah, yan oo, mga lagayan. Pila man. Wala man gina. Wala lagi price mo dami. Pila ni Day? 2.2. Ayan, Speaker oh. kaya, pang premium speaker. Pwede. Kasi mahilig naman yung mga tao ngayon sa mga space speaker eh. Speaker. Ito oh, yung mga ganito ba? Laok lang. Sa mga brand. Tingda tayo sa taas. Wow. Basurahan, 50. Ay, yung ano, tower, bibili ka ba nun? Mga baso. Hello. Ah, speaker ni Alaga po. Dito yung speaker. Ayun oh. Grabe yung speaker nila dito, guys. Bumabaha ng speaker. Ha? Asa niya yung speaker na pang Tari, white na oh. Ang ganda oh. Kung 1935, wala pa nahabwa. Kana na ay Yan mic. yung mga sa amin, di ba? Parang maganda yun siya. Asa ka? Asa ngani mga mua ha? Ay, hindi. 1935 mo nagihabwa. Ada na. Ay, wala pa nahabwa ka na sa karton. Ayaw kanin ko na naabuan na para isa lang ako pa. Kasi masyado pang ano ba? Pang gift ka na gel na. Yan yung para sa kaya sa atin, di ba? Yan, 6 point. Hindi, yung maliit Yung na. isa, yan. Toto 86 ni November. Pila? Ang 2,200 I think. Ano ba yung 1-2 mo na yun? Hindi, mauna yun na. Ay na 1 to. Tuto man di ay. 5 ka na napa sa karton. Kanang tuto na lang. Isa ka tuto. Kalan, saman. Kalan, na. Pwede rin. Magamit mo na kalan, di ba? Yes. Yan yung mga ano, rice cooker. Mga necessity talaga. Isa ka kalan. Kana yung rice Ano cooker. mga baso na ito, Britney? Ang importante lang talaga natin dito is mga bugas nga daghang kaayo. Ama nang resto. Ang di mo gusto lang kanan. Kahit yung medium size lang. Yung parang good for 2 to 3 family. 160. Ganito? Oo. 2,000 na rin na siya. O sige, go. Isa dahil ka, kalan, kanang kalan. Double burner. Double burner. Then rice cooker. Tsaka rice cooker. Eto oh. Double burner daw. Yan oh, ito. Oh, magapulo siya. Ba, gusto mo nito. Kanina lang rice cooker, dog. Yung red. Ay, this is Isang ano lang ganito ate. Double burner. Double ay trifle ra ba ni kana? Ay. Ayon sa ingani nga classic. ano pag kinangilan? Ah, ito. Double burner. Pang raffle ni Brenda. 1,000 pa. Meron na rin pala siyang triple burner o kasi meron siyang maliit. Yan. Paano na lang sa baba? Nagpababa lang ni dili na try. Na-testing naman na yan, di ba? Ay, test mo muna para sure. Kani ako 1,000. Pila na tingin Ah, there. Ano yan? 6,000. Kasi gusto siya magparapol ba? TV cubic to sa farm. Kaya gusto siya magka-TV. Pero wala siya eh. Nga niyo,
Sa Farm Fan TV. Or 600. Or 600. Kaya na 600. May nga na ta? Sa palay na mo. Ha? Lang. Uy, manila Kaya ng ka TV po, daw. sir, kay symbol Ay, ka nga na mo po sa naman TV. ubos. Isa na eh. Hindi na oh. Ay 600. Ay, sa ba sa raffle ba? Rice Pila? cooker, Pila ka 2 box, burner, o Isa. speaker, kikuha. Isa na uy. Ah, ito na lang sa ubos. Isa na lang, isa pa ka-raffle. Ito oh, stand fan. Ito na, oh, gamay oh, kana. Kani, pila ni nga ni? Desk fan. 250. 850. Ah. Wala pa na. Desk fan. Sa kanina tag 880 kanina lang. 880. Muna lang ito pag raffle nga kuanan, bugas na Ano nila. na 600? Ha? 600. Stand fan. O kani, kani. Dako mo kayo. Taas. Kanina lang guys. Kanina lang Oh, stand duwa fan. tanan. Kami friends. Andito na po yung speaker. Pili-pili lang. Anong hanap nila? Oh. Tear color. Ha? Oh. Okay na siya. Isang piraso lang daw. Oh, okay na ni. Kuya, na-check na siya double burner. Okay siya. Ang dishwak pag-ikuan plastic. Yung echo, may echo din siya. Echo. Sada. Hey. Ito, plain lang. Wala na siya echo. Sada. Ay kani mga set oh. Kani din. Yan. Ay, maganda rin yan para sa ano, mga parapol. Oo. Pada mo. Ay, yun yung green. Ito yung green, oh, maganda kulay. Ito na pala dumi. Ay, ito, oh. Yan, sa likod mo. Kuha ito yung ganito. Kani, Oh, diba? ang raffle nila. Mm, Pwede ba to? Pagdangan sa ano? sa ulam. Magaling ganyan, ate. 165 daw, oh. Ano pa? Air fryer. Isent na dapat to. Isent na dapat to. Ayan ba, oh? 165. Kahit tatlo lang, oh. Itong ganito? Oo. Oh, ilan na agad yung ano mo, parapol, tsaka yung pink. I mean, iba. Yung pink, oh, ayan, pahaba. Ito na lang. Sige na, ito na. Asan pa? Ano yan? Ang cute. Where's? Ayan. Diba? Parang kala mo, Wala gani, mawala gani lang. Ay, 6 pieces ah. oh, eto pwede mo rin ito pang raffle. Saan dito ilang dagan kayo sa una? Dito yun eh. Pero baka wala siyang stock. Lagkwan si Milway nga rin. Wala. Lahat mo na kay gamay. Pwede yung pang raffle. Meron yan yung may pitchel ah. Wala tayong ano. Ay, ito, oh. Balay, pagamitos balay. Nga bukod lagi eh. Gamit sa bahay ba? Dito mo kayo. Maganda yung dati. Kapal-kapal. Sa bahay ba? Mao gani, wala gani box. Wala yung katong Kana gagana. na lang. Kani? Ayun ang pang raffle. Maganda yan. Kani? Ito, yan oh. May baso yan na tas babasagin. Tignan mo, social yung baso niyan. Kani na lang, Brett. Ayun oh, pang raffle. Pila ka bagbasa ni? Upat, tanawa. Ang sa pangrapon ni mo sa balay. Raffle. Oh, ang sa balay ba? Kani. Hindi man pwede sa balay. Amaw Dapat gani. plain. Ay, mga pang kulay oh. Tingnan ako. Dito sa taas. Second floor. Fine. Ito tao din dito din. Hindi ang dagang tao. Hi! Meron na pala sila mga cellphone din. Sus, ginuok ko. Magkabalo pa lang po. Nagpalit din dito sa Pikas. Kung magkabalo nga na yung cellphone din ay. Nagpalit din dito sa Pikas. Ano? Sure ba? Merry Christmas! Nagpalit
ang speaker nito. Shout out Ma'am Mary Ann. Hi, Ma'am Mary Ann. Ma'am Bilang. Guys, if you're looking for gift din para sa mga Christmas at mga raffles, meron din pala sila dito mga gadgets. At meron silang pang-gift para sa mga inaanak ng mga lalaki, para sa mga babae, at may mga pabango din sila dito sa Obos. Tapos diri naman, mga gadgets naman. Oh, grabe talaga. Oh. Saba ba ninyo din ha? Cellphone na diri ha, diri ni isda, balik na diri. Charot lang. Nag-away ng mga mambilan ko. Ah, meron din mga iPad, may mga tablets. Thank you. Bongga rin pala sila dito. Iba. Ay, dito ba? Ano ay kilo? Meron silang mga power bank. Bayad. May mga power bank sila. And this one is exclusive store. Gift for you. Gift for you pala. So guys, ang CTM Bodega talaga nag-expand. Expound? Oh, expand. Nag-expand sila. Susunod dito, meron ng paupahan ng mga babae, mga lalaki diyan. Nana sila yung mga spa siguro. Asa day? Asa man? Natural dito, madam. Ang alin? Straight na ito, madam. Straight. Sige, okay na. Ay, nalubat na po Sige lang, okay guys. lang. Ito kay madam. Hi guys! Social naman talaga ang ating madam kasi naka-iPhone 17 fully paid. Excuse me. Tapos mo nag-vlog ni, di ba? Hi, Ma'am Mary Ann sa mother niya. Mama na ako. Ayan, ano yan? Akin na to? Ah! Paano mo nalaman, madam, na pupunta ka na? Nag-tag pala ko, no? Oh my God! Guys, alam nyo ba, nag-aaway na mga bakla sa farm kasi nasisira yung mga mic at kung ano-ano nagagawa sa speaker. May bago na kaming pag-aawayan! This one is Aikido speaker with 2 mic and meron siyang, it comes with this. May mga clip, may mic holder at meron may charger ng mic. Sarili niya at iba yung kanyang pagka-speaker. I-unbox natin to sa... Ay, parang ito. May TV May monitor. Bayot, may monitor. Magkumanta ka. Thank you, madam. Oh my God. Maraming salamat si TM Bodega for this early warning. Diba? Huh? Early gift sa amin. Oh my God. Lahat ng speaker na narinig niyo sa farm, guys, pag narinig nyo, alam ganda ng speaker niya, dito po namin nabili yan sa CTM Bodega. But now, may bago tayo kati. Meron tayong screen touch. Touch screen. Pwede kang order dito ng 1-piece chicken. Huh? Ganun. Counter. Thank you so much. Maraming salamat. Oh! Dapat meron kaming pamamigay na speaker na nabili namin sa baba. But, meron din pala kaming marireceive na speaker. I am so blessed today kasi meron kaming binigyan ng blessing pero meron din in return na dumating. So thank you so much, CTM Bodega. Oh, nakakaiyak. Dahil? Kulang, ma'am. Thank you so much, CTM Bodega, for this. Grabe kaya masunod. Ay, maraming salamat. Thank you so much, madam, for this, for being so generous to us. It's been 2 to 3 years na kami bumabalik-balik dito sa CTM Bodega. Ang mga gwapa, magiging mga customer dito. Nawa, di basta-basta mga customer dito. Bayot, puro porkit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pito sila kabox. Ako si Snow White. And the 7 dwarfs. Sa inyo. Huwag ka na-inform mainit ka din rin. Mura na sa bagyo na katulog pagka. Thank you so much. Maraming. Okay, continue. Magbayad na kayo dyan. Madam. Oh. Madam, thank you so much, madam. Maraming salamat. Grabe, nakabudol na naman po tayo. Try namin yung speaker ha kasi ang ganda-ganda ng speaker na with TV. Wala na may cellphone. May pag ako nagpalit ng speakers na, nakapalitan mo ako. Sarap lang. Hindi, kasi may cellphone ako na ano, dapat yung pala yung ano ko. Pero ito is a gift talaga. Maraming salamat. Tanawa isa. Guwapo kayo siya. Foreigner ka? May foreign vlog ka? Meron ka no. Pero yung height ka, marang mag-native girl. Thank you so much! Thank you so much, Sisi. Magbayad na kami. Sisi tuloy. Thank you so much, CTM Bodega. Magbayad na kami sa Ubos Sakay. Dito mo nag-order. Pero din next time, pag may bumili ng cellphone, dito. Sapa, bali mo, big brother! Punta na kami sa baba. Thank you so much, madam!
Guys, hanapin niyo po ang kanilang page kasi namimigay po ng cellphone si Madam kung Find the Churba. Find the true. Thank you so much! Merry Christmas! Advance gift, maraming salamat. Ma'am, kanilang ba? Diba? Balikan niya 45. Social. Tatlo na yung pang paraffle sa cellphone. Diba? Ito yung mga napamili na ano, pang paraffle. Kaya yung dinosaur. Mahilig siya sa dinosaur. Alam niya mga different sessions. Talaga? Galing ah. So sa cellphone na. Hindi ako na magamit sa... Ayan na. Ito pa parts ah. Tamaigo. Ang double burner. Mga pamparaffle oh, dami. So yan lang ang aming third stop. Bye!